Yun, no? Yan ang dam. Daet River Irrigation System. So yun pala ito. So ito po pala yun. Welcome to dam. Daming tubig. Traffic. Yun, woo! Gandang hapon. Time check, it's 3:55 ng hapon. Approaching diversion road ng Daet. Sa kaliwa ko papuntang Basod, sa kanan papuntang Talisay, Labo. Dito tayo, diretso tayo dito. Itong kalsada na to papuntang bayan ng San Vicente, Camarines Norte. Yun, Barangay Alawihaw. Approaching Barangay Alawihaw. Andi dito sa Barangay Alawihaw ang dam. Sa kaliwa ako papunta po itong dam. Yun. So tingnan natin yung dam. Dam daram dam daram. Ano meron sa dam? Banderitas, ano meron dito? May harang na pati, oh. No? Ganun lang, harang. Ayun, oh. Ito yung dam, oh. Ito po ang dam. Ikutin natin ang dam, tingnan natin sa kabuuan. Ayun, oh. Dam, nakalag, hindi pwedeng dumaan. Yun, no? Yan ang dam. Daet River Irrigation System. Welcome to dam. Daming tubig. Yun. We fall out.
Ayan, may mga tumatawid po ng dam, oh. Galing. Ang galing, ah. Yung anong yan? Ay, hindi lang po. Hindi. Ay siya? Ah, nalangoy pala. Dati po kasi may daanan dyan. Ay, hindi siya malangoy ka na papunta doon? Ay, ganun? Bala ko pa naman sanang maglakad. Lalangoy pala, kala ko. Pwede ako maglakad. Ang ganda kaya? Wala na po yung daanan kasi doon. Oh. Wala na yung daanan. Hinagal na po yung hagdan. Ah, ibig sabihin tatawid galing doon, lalangoy na? Dyan po, galing dyan. Grabe, ano? Ay, di basa din, ano? Saan na? Ayun na nga. Hindi na pala pwede. Ay, basa rin pala. Uy, ang lalim. Ay, grabe ang lalim. Ah. Nilago na pati sa plastic ay baka mabasa. Mabasa talaga yan. Bigyan mo na. Salamat. Ika ko pagbalik dyan. Kasama natin kami, Ate Man. Oo. Ganun pala. Iniisip ko pala, sabi ko parang nakita ko sila eh. Ay, tumatawid ka ako. Kaya nagtitin ako saan pwedeng dumaan. Dito pala. Lugi. Wala na po. Dati po may daanan dyan. Oo. Let's go. Ganun pala. Ganun pala. You make me feel nice, and I don't know why. You bring the color wherever you are, wherever you go, baby I will go.